Halina kayo, katatay Jack, first channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito. Bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Sa ating nakahanap muna. Loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Ang fake news. Kaya mag-urumento na at magpanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan Jack. Tatay Jack. Halina kayo, katatay Jack, first channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at
magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakahanap ang ulan. Halina kayo, Tatay Jack, first channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakahanap ang ulan. Loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Fake news. Kaya mag-umento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. Tayo pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, Tatay Jack. Tatay Jack. Hi, this is Tatay Jack, Jack First, doing another LS about very important news about
the Philippine politics situation and issues. Okay? So first, before we begin, we first hear our national anthem. Okay. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. As always, there will be some disclosures and about my channel and some reminders to my beloved subscribers and viewers. Okay, so bear with me for a little bit because this is important to me. This is my disclosures and my reminders and advices to my viewers. Okay. Walang fake news dito. Totoong balita ang inyong malalaman. Well, there's no fake news. What you can find here are credible news stories. And then I also would like to disclose, ito ang channel ng GIBO TEODORO for President in 2028. MAKIISA sa GIBO for 2028 for President Movement. Secretary GIBO TEODORO ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028. Why? Because siya po ang he has the best credentials of all among all the presidentiables who are thinking of running in 2028. GIBO TEODORO ay tapat sa kanyang Pangulo, sa ating Pangulo at sa kanyang trabaho. Hindi po siya nagrereklamo. Pinaglalaban niya parati ang ating bansa laban sa China. Tulungan natin si Secretary GIBO TEODORO na makilala ng mga botante, yung mga, hindi yung mga bobotante. Mag-subscribe na kayo dito sa channel niya, Tatay Jack First Analysis and Opinions channel. Okay, another reminder, protect Pbbm in our country from politicians who are only looking out for their own personal interests and are without honor, integrity, and have no sense of justice. Ang sabi ng presidente natin, there is no room in this government for anyone who places personal interest above serving the Filipino people with honor, integrity, and justice. Ito po ay napakalaga kasi binabanatan
si Secretary, si Special Assistant to the President na si Anton Lagdameo. Wala si PBBM na nagsabi, walang lugar sa gobyerno ang somebody who is doing it for personal interest, and kailangan magserbisyo daw with honor, integrity, and justice. Mga kaibigan kong vloggers, ba, sa palagay mo ba, sa palagay niyo ba, he will tolerate it if Special Assistant to the President like the Mayor is corrupt? Tignan nyo na lang yung nangyari kay Vic Rodriguez. Malapit na malapit yun sa kanya. Kaso may mga ebidensyang iprinisyan sila Thinking Pinoy at saka si TOTOONG. Mayroon ba iprinisyan ba yung mga umaatake kay Secretary Anton Lagdameo? Kung wala, dapat alalahanin nyo yung very basic sa batas. Magpakita kayo ng ebidensya na corrupt po siya. Iba yung kaso ni Vic Rodriguez kasi mayroon pang pinakita ni TOTOONG at saka ni Thinking Pinoy kung ano ang kaso ni Vic Rodriguez. Mayroon po silang katibayan. Dito, ano ang katibayan ninyo? Tinatawag nyo kaming sap-sap vloggers? Diyan daw ang tawag sa amin. Sap-sap vloggers. Pakita nyo yung ebidensya. Huwag tayong tumulad sa mga DDS vloggers na akusa ng walang sapat na ebidensya. Kailangan yan. Kundi kayo rin ang sumisira sa gobyerno na pamamahala ni PBBM. Hindi po kayo nakakatulong kasi intrigero kayo. Sabi ng isa, may brun daw siyang patunay. Bakit mo hindi labas? Bakit niyo hindi kasuhan si Anton Lagdameo sa ombudsman? Kung masasagot nyo yan, mapapatunayan nyo, sasama po kami sa inyo. Ay, sawang-sawa na ako rito sa mga kaibigan kong vloggers. Naglalakihan ang kanilang channels ng viewers, mga subscribers, at dahil sa intriga, hindi sila marunong mag-analisa. Simple lang. O sige, doon na lang kayo. Kung naniniwala kayo sa mga taong nag-aakusa na walang ebidensya. Natatawa, laki lang. Hindi to paramihan ng subscribers and views. Paramihan dito kung sino ang tama sa pag-analyze. Yung isa, nag-aaral ng abogado. Hindi niya alam yung abogasya. Hindi niya alam yung isang basic sa law na pag nag-aakusa ka, ikaw dapat ang mag-present ng ebidensya. Parang nabubudol na rin itong mga other political bloggers na pro-BBM. Dahil ba sa abuse, kaya nyo ginagawa yan? Ang saklap naman. Tulungan natin si PBBM. Why let us not try to destabilize the government or the government or the way PBBM handles our government. Magkakaroon ng intriga? Baka maniwala si PBBM. He will find somebody who is close to him and who has been faithful in the service of our country and of our president. Kaya naawa ko.
naawa ko sa ating bansa kasi may mga vloggers na hindi alam ang sinasabi. Pasensya na kayo mga kaibigan ko. Kailangan kaming mga maliliit na vloggers, pasalamat ko, mayroong isang Trunks Reacts channel now. Si Tapan also is trying to defend Secretary Anton Lagdameo, rightly so, because they have the courage to defend Anton Lagdameo. Hindi po sila nakikisabay sa alon ng agos ng the river. They don't go with the flow of the river. Ano bang river sa Tagalog? Nakalimutan ko na. Okay. So, kasi nag-aaway-aaway yung mga vloggers. Pag sama-samay tayo, ngayon, kung mayroon kayo talagang ebidensya, hindi sabi-sabi ng politicians, isasama kami sa inyo. Until such time na hindi nyo may present po yung ebidensya, wag po kayong mag-aakusa. That is the way to protect Pbbm and our country. Pasensya na po kayo mga kaibigan ko dyan na pro-BBM daw kuno. Okay. Kaya tatampo ako Kala ko matatalino sila. Yung pala hindi. Yung pala gumagaya sila sa mga DDS vloggers na puro akusa, walang ebidensya. Sorry na po, nag-apologize ako sa inyo for my strong words. Okay. Diyos ko. Unang bala pa lang, galit na. Manindigan, additional nanindigan po sana lahat na may malasakit sa ating bansa sa tamang adhikain ang prinsipyo. That is true. Yan ang dapat inyong gawin. Dapat mayroon kayong tamang adhikain at prinsipyo. Hindi yung basta sabi-sabi, naniniwala kayo kaagad. Walang ebidensya. Ulitin ko, sa kaso ni Vic Rodriguez, may ebidensya. Mahalin natin ang bansa natin kaysa sa mga iniidolong politiko. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin, di ba? Ang mali ay mali, dapat labanan at patikutin. Labanan natin ang mga fake news. Lumalabas ng fake news nila. Mga kaibigan ko, ay nako. Nako. Mag-unsubscribe na kayo sa kanila. Yung mga fake news channels. Baka magaya ko yung fake news channel kayo. Okay, taos pusong nagpapasalamat si Tatay sa mga preferred and regular members niya. Nanghihikayat akong mag-membro kayo sa channel ko kasi to be frank, my channel needs financial support also because there are expenses which I have to take care of. Lately, bumili ako ng bagong laptop kasi ang laptop ko ay nag-give up. Okay, but if you cannot afford it, just always stay tuned to my channel. That is good enough. Maraming salamat kay Papa B. Nakaibigan si Reyna Lintek, although magkasabay kami sometimes sa oras ay pinasasalamatan ko siya at ang kanyang team Lintek sa pagtulong sa channel ni Tatay Jack First. Okay. Raming salamat din kaya sa mga team Kulits, Sis That Channel, host Hong Kong Angels, Mami Monique Barkman, Auto Supporters, and the SSTV
family headed by Ms. Tessa Vargas. Thank you po sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa mga LS ni Tatay. Marami tayong didiscusin ngayon. Tulad nan, isa-isahin ko muna ang i-discuss natin. Okay? Mayroon pong pinakabagong research ang OCTA ay mas lalong umangat si Presidente Bongbong Marcos, lumagpak naman ang mga Duterte. Kasi ang labanan dito, BBM at sa mga Duterte. Sino ang mamamayagpag? Yun ang tatalakayin nating pinaka-importante mamaya. Okay, ang pangalawang tatalakayin natin, importante. Nanindigan ulit si PBBM na hindi tayo aanib sa ICC. So tama ulit ang analisa ni Tatay Jaffers. Ako lang yatang political blogger ang nagsabi na baka hindi po magjo-join si PBA, ang ating Pilipinas sa ICC. Na ako ay nabatikos ng maraming loyalista. Pero ito ang posisyon, hindi nila naiintindihan na ito ang policy position of our beloved President. I'm just echoing it because I believe in that position. Okay. And I say, for now, if somehow the study shows that we need to go back to ICC, then I will support the ICC coming into our country to arrest President Duterte and his henchmen who were guilty of who are accused of the EDK killings. Okay, isa pa. At dumating na si GNL. Okay, that's kay Opats. Okay, at sa panggalawan, binisita ni Presidente Rodrigo Duterte at ni Bongo ang INC. Kaya ko napagtanto, kaya pala sabi niya kay Colonel Garma, pumili ka ng isang police officer na INC. Kasi gusto niya, sa aking pananaw lang ito, ang gusto niya ay suportahan siya ng INC sa AED killings na ipapalabas niya. Okay. Okay. As usual, mayroon ng komento ang best commenter. Tatapusin ko lang itong rundown. Ito, apektado pa rin ang kwan. Most Filipinos want back pro-China candidates. Yung sinasabi ko, kaya bumagsak sila, Senator Bato at saka si Sen Imee. Isa po yan sa mga tatalakayin natin. Okay? Esme, ito pa, ang panghuling tatalakayin natin, Esme Harry Roque, tumakas sa Pinas para po maiwasan ang kung Kamara hearing. Siguro. Okay. Ang unang komento po ay na manggagaling ka the best. Okay. Habang hindi ko pa tinatalakay, if PBBM does not want to rejoin the ICC, his administration should be swift in
filing charges against those who were in charge of the EJK. Rightly so. In fact, there is already a move. Ginagawa na yan. Ang Department of Justice will accept for the findings of the Quadcom hearings or plus the Senate hearings when they submit the report that will be the basis of filing cases. Tama ka dyan. Again, si JNL opinion. Okay. Mayroon pa pala. China's commitment in dialogue questionable. Sabi ng ating ikinakandidato sa pagka-presidente in 2028. Ipinagtatanggol niya ang ating bansa. Hindi siya basta-basta naniniwala sa sinasabi ng China. Okay. Balik tayo. Makinig muna tayo ng mga balita. Okay? Mahigit 6,000 contract of service at job order employee ang mahigit isang dekada ng nagtatrabaho sa DSWD. Tiniyak naman ni DBM Assistant Secretary Leonido Pulido III ang pagsasaregular ng mga kawani ng DSWD. Ayon kay Pulido, nasa 6,100 contract of service ng DSWD ang naging contractual na simula ng maging kalihim ng ahensya si Gatchalian. Humihiling ang DSWD ng pondong 229.8 billion pesos sa ilalim ng 2025 national budget. Malaking bilang ng mga Pilipino ang nagsabi na hindi nila susuportahan ang mga kandidatong kampi o may pagkiling sa China sa darating na 2025 midterm elections. Ayon sa think tank na Yan. Delikado si Senator Bato, si Senator Imee. Kaya mapapansin natin na maya sa survey ng Tangere na wala po sila sa Magic 12. Isa yan sa dahilan kung bakit po hindi sila iboboto. Kaya wala po sila sa Magic 12. Noong mga karaan survey po, ay parati silang nasa Magic 12. Kataka-taka na ngayon, napagtanto na ng mga butante, ay hindi na po sila kasali sa Magic 12. We shall analyze it later on. Okay. Let's return to the news. Strat-based ADR Institute. Ito ang resulta ng survey na kinomisyon nito sa Pulse Asia kaugnay ng darating na halalan. Batay sa survey, 73% o katumbas ng 7 sa 10 Pilipino ang hindi 7 sa 10 Pilipino ang hindi payag. Sino ang payag dyan? Let's just be frank. Ay yung mga Duterte. Si Sen Imee, si Senator Bato, si Senator Bongo, asa si Marcoleta. Ang sumusuporta po ay 5%. Siyang nag-aalangan, maski yung mga DDS ay nag-aalangan na. So,
5% lang ang suportado ang China. Hindi nila daw iboboto. Yung 7 sa bawat 10 Pilipino, hindi boboto. Ang kandidatong hindi sumusuporta sa ating bayan bagkus hindi tahimik sila sa pambubuli ng China. Sino yung 23% na nag-aalangan? Siyempre, may mga nag-aalangan na DDS. Kaya sinasabi ko, hindi lahat ng DDS ay engot. Mayroon din nag-iisip. Ang suportado, mga DDS yan na 5%, yun ang mga engot. Latang-latang, bakit ko nasabing engot? Binubulita na tayo ng China, sinusuportahan nila ang mga kandidatong pumapanig sa China. Okay. Yan po ang balita. Inunahan ko na kayo. Pero i-discuss ko yan mamaya. Okay? Suporta sa isang kandidato na pro-China. 5% ang nagsabing boboto sila ng kandidatong pro-China habang 23% ang hindi sigurado. Ayon kay Strat-Based ADR Institute President Dindo Manhit, sinasalamin ng survey ang kawalan ng tiwala sa mga kakampi sa Beijing sa gitna ng panggigipit at pag-aamon nito sa soberanyo ng Pilipinas lalo na sa West Philippine Sea. Anya magiging banta sa soberanya, teritoryo at ekonomiya ng bansa ang paghalal sa mga pinunong maiimpluwensya ng China. Ayon din sa naturang survey, 1% lang ng mga Pilipino ang naniniwalang mapagkakatiwalaan ang China bilang Maski yung 5% na suportado ang kandidatong umaanid sa who support China, ay isa na lang ang naniniwala na pagkakatiwala ng China. That means they are engot. Sila mismo hindi naniniwala sa China. Tapos yung 5% na yun ay boboto sa kandidato na sumusuporta sa China. Okay. Di ba kaingutan yan? Tuwang ng Pilipinas sa pambansang kaunlaran. Kumpara dito, nangunguna ang Estados Unidos na nasa 79% at sinundan ng Japan na nasa 50%. 68% rin ang naniniwala sa US bilang pinakamalagang economic partner ng Pilipinas kumpara sa China na nasa 7% lamang. Tiniyak ng Presidential Communications Office na patuloy nitong lalabanan ang fake news at magbabahagi ng tama. Fake news. Yan po, dyan po, this is where the issue about Anton Lagdameo comes in. Yung mga fake news, haka-haka, sabi-sabi. Sabi, mayroon bang ebidensya kay Anton Lagdameo? Ay, dyan po papasok kasi walang ebidensya. Tulad ng yung fake bangag video ni Maharlika, fake news yun. Siya, lalabanan daw ng Malacanang ang fake news. Ano na, saan napupunta yung mga pro-BBM vloggers na who are constantly attacking Anton Lagdameo. Magkonsyensya naman kayo. Okay. Bumalik kayo sa dating ginagawa nyo, hindi po nang-iintiga. Nakakaya tayo tuloy. At napapanahong impormasyon sa publiko. Sa pagdiriwang ng PCO ng kanilang ika-82 anibersaryo, nangako itong patuloy na magbabahagi ng impormasyong magpapalakas sa bawat Pilipino.
Kasabay nito, nanawagan ang PCO sa publiko na tumulong sa misyon nitong labanan ang pagkalat ng maling impormasyon. Naunang ipinangako ni PCO Secretary Cesar Chavez na higpitan ng ahensya ang pagbabantay laban sa misinformation at disinformation lalo na sa state Disinformation nga tawag ko dyan eh. Galing po sa katunggaling mga kandidato. media. Sinabi naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang puwang ang fake news sa lipunan. Idinagdag Mga probably vloggers, si mismo si Presidente mismo nagsabi, walang puwang ang fake news dito. ng Pangulo na mas pinalakas ang programang Freedom of Information ng gobyerno gamit ang digital platforms at makabagong teknolohiya para mapakinabangan ng taong bayan sa paghahanap ng makatotohanang impormasyon. Panibagong pasanin ang sasalubong sa mga motorista bukas, 15 ng Oktubre. Lagpas 2 piso ang Ito po ay masamang balita sa ating presidente. Tataas ang naputol. malawakang pagsasaayos ang Ninoy Aquino International Airport Terminal 4. Ayon sa bagong operator ng NAIA Infrastructure Corporation, isasara ang terminal para kumpunihin at gawing mas moderno ang mga pasilidad nito na may kalumaan na. Dahil dito, lahat ng operasyon ng mga airlines sa Terminal 4 ay pansamantalang ililipat sa Terminal 2. Humingi naman ang NNIC ng pag-unawa sa mga pasahero sa anumang aberya na idudulot ng isasagawang renovation. Nangako itong pananatiling maayos at mabilis ang serbisyo para sa mga bibiyahe. Sinabi rin itong mas maginhawang pagbiyahe ang maaasahan ng publiko kapag natapos ng ayusin ang Terminal 4. Sa ngayon ay siniserbisyohan ng NAIA Terminal 4 ang 3 maliliit na airline at tinatayang halos 3,000 pasahero araw-araw. Inaasahang bubuksan muli ang terminal sa Pebrero ng susunod na taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalaga. Okay. Okay. Ang susunod po ay tignan natin, mga videos lang ito, yung mga ginawa ni Presidente Marcos for the past week. Okay. Ito po ang ginawa niya for the sa past week. Mahaba yata ito. Okay. So, pag dumami na ang viewers po ay puputulin ko na and we'll go to the discussion. Okay. While waiting for others, I am going to present to you what the activities of Pbbm were the past week, okay? As we chart the future direction of our relations, the way forward is clear. The time has come for us to elevate the ties between Philippines and the Republic of Korea to a strategic relationship. So I look forward that your visit will bring a very meaningful meeting between our two countries, not only on the political level, but on the levels of the other sectors such as trade and defense and security, and whatever else you and I will be able to identify as areas that we should explore. In 1949, the Philippines became the first nation in Southeast Asia to establish diplomatic relations with the Republic of Korea. And during the Korean War, it was the Philippines who sent the largest contingent of troops to Korea among Asian nations.
Based on this special bond forged in blood, our two countries have closely cooperated over the past 75 years, and today we are elevating our relationship to a strategic partnership which will bring our cooperation to a higher level. Yun ang unang ginawa niya, pinalakas niya ang relasyon ng Pilipinas at ang South Korea. Okay? Today, I'm pleased to announce that the Philippines and the Republic of Korea have formally elevated our relations to a strategic partnership, adding further impetus to the strengthening and deepening of our cooperation in an increasingly complex geopolitical and economic environment. During our fruitful bilateral meetings, President Yoon and I covered several areas of cooperation, including defense and security, maritime cooperation, economic and development cooperation, and people-to-people exchanges. We acknowledge the efforts of both sides to enhance bilateral trade, and we now look forward to implementing our free trade agreement. That has been ratified and concurred to by the Philippine Senate. In addition, we recognize our cooperation within ASEAN and the Republic of Korea's initiatives, such as the ASEAN +3 Emergency Rice Reserve, or APTER, that also benefited ASEAN member states, including the Philippines. So as we conclude this morning's activities, it's my pleasure to announce that we have signed the following key agreements that will propel the momentum of our strategic partnership in the decades to come. My heartfelt thanks to President Yoon and his delegation for this very fruitful visit. Mr. President, ladies and gentlemen, I am immensely honored and privileged to make this state visit to the Philippines, a core partner of the Republic of Korea in the ASEAN, especially in this momentous year as we celebrate the 75th anniversary of our diplomatic relations. Through my visit to Manila, I saw firsthand the ongoing dynamic development of this great nation under the leadership of President Marcos. Pinuri siya ng South Korean President. Katangi-tangi daw ang leadership ng ating Pangulo. Okay. Jr. I also witnessed the infinite potential of Korea-Philippines relations. Today, President Marcos and I opened a new chapter of our partnership by elevating our relationship to a strategic partnership. So, lahat po ito ay recap ng activities ng Presidente. The Philippines-Korea Business Forum stands as a testament to a partnership that is as enduring as it is dynamic. Each of you, 12 Philippine and 12 Korean companies and organizations, bring a wealth of experience and expertise.
Your presence symbolizes the cooperation that propels us towards a shared success. The business-to-business agreements that we've signed today, encompassing sectors such as infrastructure, public-private partnerships, energy, and affordable housing, are a clear indication of the enthusiasm and commitment of our private sectors. To our partners from Korea, you have shown that business is in your blood. Investing in the Philippines at this opportune time is a fine strategic move. In the first half of 2024, the Philippines experienced a remarkable growth of 6%. It solidifies the Philippines' position as Tandaan niya, mga DDS. Yan po, in the international community, 6% growth. So, may balita pa nga, bumaba po ang total debt of our country from August to September, bumaba po yung utang natin, total debt natin ng September ng August ay bumaba na more than 100 billion po in dollars, in pesos rather, sa month of September. Dumating na si Neo Freaks at saka si Check Sibilia. Okay. one of the fastest growing economies in the region. Okay. Foreign direct Okay. One of the fastest. Kasi ang fastest po ay si Vietnam. Kasi bakit fastest po ang Vietnam? Kasi doon po nakatalaga yung mga US companies na manufacturing po. Susunod tayo dyan. Kasi nakikita ng ibang bansa na mahusay mamahala si Presidente Marcos. Kaya lang yung mga pro-BBM vloggers ay pilit na dinistabilize ang gobyerno ng ating Presidente. Mag-akusa ng ano-ano, wala namang ebidensya. Okay. investment also remains strong with net inflows of almost $9 billion last year. Okay. On $9 billion last year. In terms of pesos, that will be equivalent to almost 500 billion pesos. Yan ba ang hindi mahusay na mamahala, mga DDS, at saka pro-BBM loyalista kuno who are now attempting to mag-intriga sa gobyerno ng ating magaling na presidente? Kaya kung ako ikaw, kung kayo, huwag kayo na kayong magpupunta doon sa mga intrigero. Unless bumalik sila sa dating gawin nila na mayroon pong ebidensya. Ipakita natin ang ating disapproval sa kanilang ginagawa by not going to their sides until they reform. Mag-reforma sila. Kundi, kung patuloy nating tatangkilikin sila, ay huwag kayo mag-unsubscribe kasi kailangan sila. Pero ipakita natin that we are dissatisfied with the way they are conducting their napakalalaking channels. That is the only way to reform them. Okay? These achievements reflect our success in implementing business-friendly reforms. We are dismantling bureaucratic barriers, lowering the cost of doing business, and enhancing our global competitiveness. To our esteemed Sabi niya, let us protect ang mantra ng mga naglalakihang channels po na pro-BBM. Let us protect BBM. Pero anong ginagawa nila? Sinisira po nila ang pamahalaan ni PBBM by sowing intrigue. Excuse me.
You're sowing in trade. Do you think that helps the PBBM administration? Korean partners, I want to assure you, the Philippine government stands ready to embrace your investments with open arms and with a continuing and unwavering support. We are continuously finding ways to make the Philippines a more conducive place to do business. We are accelerating policy reforms designed to improve the business environment here. The recently ratified Philippines-Korea Free Trade Agreement elevates our relations by reducing. Okay, mayroon na pong Korea-Philippine Free Trade Agreement. Okay. So malaya na pong magbenta. May ang Pilipinas sa Korea with lesser tariff at malaya ring magbenta ng mga kagagamitan ang Korea. So mababawasan na ang trade natin, sabi ng mga mas advantageous po sa Korea. That may be so. Pero tandaan natin na karamihan ng ating mga import ay galing po ng China na wala tayong free trade agreement. So, mali po yung argumento nila. So, most probably, magsiship ang napakalaking portion of the trade from China to South Korea. In the same manner, mayroon tayong more exports sa Korea. Okay? Korea, yan, nandyan ang Samsung, nandyan ang mga kotse nila. Or eliminating tariffs on key products such as agricultural goods. Okay, eliminating tariff, walang taripa. So makakapagbinta tayo ng mga agricultural product tulad ng durian from Mindanao. Okay. Tulad ng mga sari-saring mga prutas na wala ang Korea. Okay? Electronics and automotive components. This FTA prioritizes cooperation in sectors of mutual interest, such as electric vehicles, processing of critical minerals, pharmaceuticals, and creative industries. This is the essence of true partnership. Yeah. The ability to support one another as we ascend toward our shared goals, moving forward together with resolve, resilience, and the spirit of camaraderie. Let us strive to cultivate not only economic growth, but also a flourishing community where every Filipino and Korean feels the positive impact of our collaboration. Korean companies invested in flagship industries of the Philippines, such as electronics, shipbuildings, or semiconductor, contributing to Hindi ko alam yan. Nag-invest na para dito ang Korea sa semiconductors. Hindi ko po alam yan. Sa shipbuilding, nag-contribute po sila. Mga sari-sari pa. So, importanteng trading partner po ang Korea. Okay? its economic growth and job creation. Trade platforms including Korean ASEAN FTA and Regional Comprehensive Economic Partnership or RCEP enabled Korea to expand its trade and to become the fifth largest partner to the Philippines. Thanks to your active business activities, we are now expanding the scope of cooperation across the economy and society from defense to cultural contents. Korea and the Philippines will continue to join forces to uphold the values of democracy and market economy and obtain mutual prosperity through cooperation.
With the signing of the Self-Reliant Defense Posture Ito, yung mga bababalita natin kung anong pinagawa. Dito yung self, nagkaroon ng factory na mag-produce ng mga kailangan ng AFP. Napakagaling po ng mga programa ng ating presidente. Okay? Revitalization Act, we are anchoring our defense strategy firmly in the strength of our own resources and capabilities. Through this act, we can build on its legacy and expand upon that same vision. A defense posture that is independent, dynamic, and geared to the future. This law goes beyond the development of weapons or equipment, as it seeks to create a framework that makes us less dependent, more resilient, better prepared. At its core, this act is about cultivating a robust and sustainable national defense industry. It establishes a structured approach to defensive development, starting with research and production capabilities that align our defense sector with our strategic objectives. Okay, andito na po si Vince Boy. Thank you po. Pupuntahan ko yung channel mo later on. Okay? The strategy is clear. We start by strengthening the foundations, the research, the production capabilities, and institutional support. Then build upwards, layer by layer, until we have an industry that can stand strong and succeed on its own. So together, let us build a robust defense industry that enhances national security, strengthens defense capabilities, and reinforces economic growth. Let this law lead us to a truly self-reliant defense posture, one that reflects the spirit, the skill, and resilience of Filipino people. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panunumpa ng bagong talagang kalihim ng Department of the Interior and Local Government o DILG na si Juanito Victor John Vic Remulla. Alam, si John Vic ba, Trixie, ay nakababatang kapatid ni Boyeng Remulla? Okay. The annual ASEAN summits are essential for the Philippines to discuss the issues confronting ASEAN countries on geopolitical matters and also on functional cooperation. In line with the theme of the ASEAN Chair this year on enhancing connectivity and resilience, the ASEAN leaders will explore how we can promote regional connectivity amongst ASEAN member states, as well as to strengthen our resilience to promote sustainable development and inclusive growth. I intend to champion our advocacies in promoting an open, inclusive, and rules-based international order, and for the peaceful resolution of any disputes in accordance with international law. Peaceful resolution of international disputes according to international law. You cannot stress that hard enough, okay? This administration will continue to ensure that our constructive and deepening engagements with ASEAN, our dialogue partners, and stakeholders serve our national interest and the well-being of the Filipino people.
The Philippines urges all parties to refrain from escalating the violence and to work Patama po yun sa China. Kasi ang China nag-escalate. So, dito po, bago po siya nagpunta, yun ang sasabihin daw niya. At sinabi naman niya in front of the Chinese premier. Okay? towards a peaceful resolution of the conflict. The Philippines will always stand for the principles of international law and the safety of Filipinos in the Philippines and overseas. So, yan pong bago siya lumipad para sa ASEAN Summit. Dumating si Pangulong Marcos Jr. sa Lao People's Democratic Republic noong 8 na Oktubre upang dumalo sa 44th and 45th ASEAN Summits and related summits. Tatalakayin ng mga lider ng rehiyon ang mga isyong pang-internasyonal at ilang mga hakbangin para sa mas maayos na ugnayan sa buong Timog Silangang Asya. Okay. Maraming salamat sa inyong mga sakripisyo at pagmamahal sa inyong mga pamilya at sa ating bayan. Labis kong ikinatutuwa. Ayan. Pagmamahal sa ating bayan, parati kong sinasabi yan at inuungkat. Dapat mahalin natin ang ating bayan kaysa mas mahal kaysa sa mga iniidolo nating mga politiko. So, always po tumatama ang aking paalala sa aking mga viewers and subscribers. Grabe. Na malaman ang inyong mga kontribusyon dito sa Laos at kayo mismo ang naging magandang halimbawa ng pagiging isang mabuting Pilipino. Mga kababayan, in the next few days, I will be participating in the 44th and 45th ASEAN Summits and related summits, where I will be meeting with other leaders of the region and of other major international partners. I fully intend to advance Philippine national interests, including that of maintaining peace and security in the region, to strengthen our economy and to ensure the well-being of each and every Filipino. During this visit, I will also attend the ASEAN Business and Investment Summit. I will meet potential investors, business people, and encourage them to explore the many promising economic opportunities that we have for them in the Philippines. Mga kababayan, ginagawa po namin ang lahat ng ito upang patuloy namin mabigyan ng magandang kinabukasan ang bawat Pilipino. Nang sa gayon, ay hindi na kinakailangan ng sino man na lumisam pa sa Pilipinas at makipagsapalaran sa ibang bansa. Sa mga minamahal kong Pilipino dito sa Laos, sana ay pagpalain kayo ng Diyos. Ipagpatuloy po ninyo ang inyong mabuting gawain at sa inyong pagbigay dangal sa Pilipinas.
You see how many medicines I took? I have to take care of my health also, okay? Nakipagpulong si Pangulong Marcos Jr. sa Prime Minister ng Vietnam upang talakayin ang pagpapalalim ng ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam, lalo na sa larangan ng kalakalan at Ang sabi niya, ay walang nangyayari dyan sa summit-summit. Pero hindi nila alam na ang mas importante, yung sideline meetings between different countries, country leaders. Doon po na-establish yung mga susunod na agreements ng kapwa bansa. Tulad nito, nakipag-ugnayan siya sa mga Vietnamese, sa New Zealand, sa Australia, sa United States, sa Canada, sa Korea, okay, sa Japan, sa India. Nakausap niya yun. Yan ang basihan ng future understandings between or among countries. Okay? agrikultura. Dumalo sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at unang ginang Luis Araneta Marcos sa opening ceremony ng 44th and 45th ASEAN Summits na may temang Enhancing Connectivity and Resilience. Napansin niyo ba, gumanda si First Lady? Pero brusko siya maglakad. Kaya maganda si First Lady. Lumahok ang Pangulo sa plenary session ng 44th ASEAN Summit kung saan tinalakay ang regional digital economy, cybersecurity at workforce development. Hindi lamerda ang paglalakbay ng ating Pangulo. Kita niyo, busy-busy siya. Yung work, trabaho po yan. Sabi niya, tamad daw si Presidente. Yan ba ang tamad? Okay.
Yung mga nanonood dyan, please subscribe to this channel. I need about 10 para maging 5,800 na tayo. Help this channel grow. Please lang po, nakikiusap ang Tatay Jack First to support ang channel na hindi po nagfe-fake news. Nakipagpulong din ang Pangulo kasama ang ASEAN leaders sa mga kinatawan ng ASEAN Interparliamentary Assembly upang bigyan diin ang pangangailangan para sa mas pinahusay na infrastruktura, supply chain connectivity, cybersecurity, at mga inisyatibo sa agrikultura at climate change. Nakipagdialogo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang mga lider ng ASEAN sa ASEAN Business Advisory Council. Dito'y binigyan diin ng Pangulo ang pakikipagtulungan sa pribadong sektor para sa mga layunin ng ASEAN at ang mahalagang papel ng ABAC sa paghubog ng regional economy. We are now going to evacuate our people by whatever means, by air or by sea. And just make all the preparations so that malapit na lahat ng asset natin. Kung may barko tayong kukunin, nandyan na, malapit na sa Beirut, na sandali lang. Basta the embassy gives us the all clear and they say that our people can go, mailabas na agad natin so that hindi sila nag-aantay na matagal in the danger areas. Kita nyo, maski nasa ASEAN Summit meeting siya, nag-aalala siya sa kaligtasan ng ating mga kababayan na in danger sa gera ng Israel at saka ng Hezbollah sa Middle East, sa gitnang silangan. This summit is a vital arena for igniting innovative collaborations between the private sector and policymakers. It is here that we forge dynamic partnerships that will elevate ASEAN's standing in the global economic landscape and also empower us to confront challenges with connectivity and with resilience. For us, connectivity is a necessity and building resilience is a means of survival. From building roads that connect provinces to establishing digital infrastructure, we understand that true connectivity transcends physical links. We ensure the seamless flow of goods, of services, of people, leaving no one behind. But building connections is not enough.
Being a country vulnerable to the effects of climate change, our vision for growth naturally extends beyond just the economy. So to achieve this, we have fully opened the renewable energy sector. We have done this by allowing 100% foreign ownership of renewable energy projects. From July 2022 to April of this year, 13 renewable energy projects in solar, hydropower, and biomass have been completed, and more are in the pipeline. The Philippines is an ideal hub for smart, sustainable manufacturing. We are targeting industries like green metals, battery manufacturing, energy equipment, data centers, and agribusiness. To support these goals, we have enacted key reforms. The Public-Private Partnership Code facilitates transformative partnerships. We also have the Internet Transactions Act, which regulates internet transactions to encourage innovation and competition. And there's Executive Order number 18 of 2023, which institutes green lanes for strategic investments, enhancing the ease of doing business in the Philippines. We are presently in the process of enacting another piece of key legislation, the Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to maximize opportunities for reinvigorating the economy. A bit of a mouthful, so we call it the Create More Act. Anchored on the Create Act of 2021, it will further strengthen our fiscal and non-fiscal incentives in strategic industries. So let us be the architects of an interconnected, integrated, and progressive ASEAN. Let us build bridges that transcend borders, shaping a future where every member of the ASEAN family has a path to success. Come and join us as we walk into the future. Ang galing ng pag-iimbita niya. Sinalaysay niya ang kanyang mga proyekto na madadatnan ng mga foreign investors. Okay? The Pbbm administration is very focused on attracting direct investments into the Philippines, both domestic and international. And we have taken great strides to improve the ease of doing business and reduce the cost of doing business. And we have worked very closely with Congress to pass key legislative measures such as the PPP law, which is the Public-Private Partnership Code, which of course encourages the private sector to really work with the government in building infrastructure projects. And also we have an upcoming Create More law that is coming out, and that is really what the international community, that they've been really looking forward to this. So they should be very happy with this. This really encourages foreign direct investments into the Philippines, particularly in the export sector. And all of these steps are being taken to make us globally competitive and to make Philippines once again, an attractive investment destination. The overarching theme is that the ASEAN nations all have to work together, no? to really build an ecosystem of trade and investments amongst each other. And for us in the Philippines, we really want to attract the foreign direct investments into our country. So we're really telling the rest of the world, particularly our ASEAN neighbors, to come to the Philippines and invest. As a matter of fact, I would like to state that we just had a meeting with a Thai public company that is engaged in the manufacturing of fiber cement boards, and we awarded them with a Green Lane certificate. Just showing them how we welcome them into the Philippines to produce this product that otherwise would be imported. So now we can say we are able to manufacture this product locally, domestically, and we were told that 80-90% of the product that goes into the final product are sourced within the Philippines. So it's really great news. And of course, we always go on the road
to tell the world about all our gains, our GDP growth, our controlling inflation, our better employment numbers. All of these concrete gains that the administration has accomplished. We're of course proud to tell the world and make them feel even more attracted to investing in our country. Paano natin iuwi ang mga Pinoy na naipit ngayon sa Lebanon? There are more than 400 now who would want to be repatriated. So basically, we're just putting the plans together how we will bring them back home as quickly as possible. Sir, does this during the mandatory repatriation, level 4 na po sa Lebanon? Hindi pa. 3 pa lang. Okay, sir, kailan po natin i-call yung mandatory repatriation? Kailan po natin iangat sa alert level 4? Well, it depends on the situation there, and the ones who will assess that will be our DFA in our embassy. But sir, silang on the ground. during your intervention earlier in the retreat, Yes. may we know what did you raise, what did you bring up? Oh, Is it the South China that will Sea? take too long. No, just the summary or the gist. South Well, China Sea. there were several interventions. We've done 4 by now, so I don't know which one you are. About the South China Sea, did you bring up Yes. the recent? Yes. No, I didn't specify the details, but it is that's the general principle of the adherence to the rule of law and the UNCLOS. And just as a general thing, we will have a chance to get into more detail maybe in the next couple of days. So about in Myanmar, sir, what was the position of the Philippines regarding the? The position of the Philippines is still remains the same. We are firmly behind the ASEAN proposal of the five points of consensus, and we are trying to find ways to move forward, because we have to admit that although the 5 points have been out there since July, we have not been very successful in actually changing the situation. So we are trying to formulate new strategies to. What could be the new? Well, we haven't done it yet, but thank you. Are you meeting your Japanese? Paki-like and share naman dyan, please. Support my channel by like and share. Kasi walang fake news channel, walang fake news dito sa channel ko. Dumalo rin si Pangulong Marcos Jr. sa dialogue kasama ang representatives ng ASEAN Youth, kung saan binigyang diin ang mahalagang papel ng kabataan sa pagpapabuti ng connectivity sa ASEAN region. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa business executives ng Shera Public Company Limited. Tinalakay nila ang investment plan para sa isang fiber cement plant sa Teco Industrial Park sa Mabalacat City, Pampanga. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng dialogo at agarang aksyon kaugnay ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea sa 27 ASEAN-China Summit sa Lao.
Ipinahayag naman ng Pangulo ang kanyang suporta sa Comprehensive Strategic Partner Initiative sa 25th ASEAN Republic of Korea Summit bilang hakbang sa pakikipagtulungan ng ASEAN at South Korea. Nagtipon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang mga lider ng ASEAN at bagong halal na Prime Minister ng Japan sa 27 ASEAN-Japan Summit. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 27 ASEAN Plus 3 Summit kasama ang mga lider ng ASEAN at mga pinuno mula sa China, Japan at South Korea upang ipahayag ang suporta sa mga inisyatibo ng ASEAN Plus 3 Cooperation Work Plan 2023 to 2027. Malapit na matapos. Okay? Nagsagawa rin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng bilateral meeting kasama ang Prime Minister ng Canada. Kasi Prime Minister ng Canada yan, si Justin Trudeau. Okay. Yan po ang importante, sideline po. Okay? To meet the challenges and seize the opportunities of the decades ahead. Dumalo rin ang Pangulo sa 21st ASEAN-India Summit upang nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang mga lider ng ASEAN para sa 19th East Asia Summit.
Kabilang dito ang Timor-Leste bilang observer at nakibahagi si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang mga leader ng ASEAN para sa 14th ASEAN United Nations Summit. Okay, that's it. It's been long, but you see how busy the president was. Okay, so let us not say na tamad po ang ating presidente. Okay, na walang ginagawa po. Basahin natin ang ibang mga komento ng mga nanood doon po sa live show ng RTVM. Okay, sabi ni Nita Floro, 5 hours ago, our strong support and love for our PBBM will continue though negative issue arises. Maski may negatibong mga issue na sumisira sa kanya, na wala namang katibayan, ay susuportan daw niya. Okay. Sabi ba, patuloy pa niya, mabuhay our PBBM, doing good in his governance. Happy arrival, sir, and may God continue to bless you and your family. Siguro, nagpapasalamat siya. Okay, another po. Yan ang aming pinakamasipag na Pangulo PBBM. So some people are now recognizing the work of our beloved president. God bless po. Sabi niya, sir, we love you and always praying for your safety, success, and good health. Dapat ganyan tayo sumuporta sa ating presidente. Sabi po ni Desi Villarose, a very hardworking president. Sabi po niya. At dumating na po si Ma'am Jo, okay? So, patuloy tayo sa mga balita. Okay, dito na. Pupunta na tayo ang main program natin, okay? Okay. Ang unang balita po, makikita mo dyan, Octa pro Marcos Filipinos up further, Q3, pro Duterte down. Ang sabi dito, tumaas ang mga pro Marcos po, at ang pro Duterte ay lalo pang nabawasan. Dati-rati po kasi 16% ang mga pro Duterte. Ngayon ay 15% na lang. Masamang balita ito. Kanino? Kay Senator Bongo, kay Marcoleta, kay Philip Salvador, kay Vic Rodriguez, kay Sen Imee, sa Senator Bato. Masama po yan. Hindi ba nila naiintindihan na pababa po ang popularidad ng Duterte? Kaya ba tahimik sila ngayon sa pag-atake kay PBBM kasi nalaman na nila na yun po ang nagpapababa sa kanilang popularidad. Nandito na yung kambal ko, CRN2 says. Okay. So, sabi ng, basahin natin, sabi ni GNL, okay. Wala pa. Wala pa, late yata. Sabi ni JNL, pakinggan natin ang sabi niya. So, there are a lot of Filipinos who are paying attention
to what is happening in the Philippines. So sabi niya, marami na palang Pilipino ang nagpay attention sa nagaganap sa Pilipinas. There are a lot. Grabe ito si DNA, pero direct to the point. I agree with him. There are a lot of less dumb people. Wala, mas kumunti po ang mga engot. Third, there is hope for the Philippines. Mayroong pag-asa ang Pilipinas. A lot less than people. So there is a hope for Philippines. Let us all not be fooled any longer. Wag data tayong pabudol. Talagang magaling itong si GNL. I'm so proud na almost exclusive dito sa channel natin, minsan kay Kainaro. Kainaro pala ang pinakamagaling. Supportihan din natin ang channel ni Sexy Bilya at saka si Rising Flag. Si Rising Flag ay isang nagtutulong sa kandidatura ni GIBO TEODORO. Bahala na kayo pero sa aking pananaw, si GIBO TEODORO ang pinakamagaling ko. Okay. So balik tayo sa balita. Okay, saan tayo tumigil? Okay. Sabi Filipinos who prefer to identify as pro-Marcos have increased in the third quarter of the year, while those who identify themselves as pro-Duterte have decreased, according to the latest survey by Octa Research. Mapagkakatiwalaan po itong Octa Research kasi accurate. I think sila ang pinaka-accurate na survey firm. Puro mga taga-UP yan. Alam mo yan? Yan ba? Mga taga-UP yan. So, ang sabi ng Octa, yung mga taga-pro-Marcos ay nadagdag. Saan po na galing yan? Dagdag. Galing po yan sa mga undecided. Okay, palagay ko. And a quarter and the pro-Duterte have decreased according to the latest Octa. Bumaba daw ang suporta sa mga Duterte dahil sa kabalbalan nilang ginagawa na parati pong inaatake si PBBM. Sabi ni Kambal, damn Duterte damn Duterte supporters is like London Bridge is falling down. It is falling down. Yeah. Kaya pero kaya pala si Presidente ng mga Duterte hindi na atake ang si PBBM. Nasaan ang angas ni Baste? Nasaan ang angas ni BP Sara? Pero mo tawagin niya, hindi niya kaibigan si PBBM. Hindi lalong lumagabak ang kanyang popularidad. Okay? Based on the tugon ng masa, balita, based on the tugon ng masa survey, 38% of adult Filipinos identified themselves as pro-Marcos, up 2%. 2% to naging 38% from the second survey conducted in March. March is the first quarter. June, July, March, May, June, July, ang March, May, June po ang second quarter. Meanwhile, balik tayo sa balita. Meanwhile, adult Filipinos identifying themselves as pro-Duterte at 15% or 1%
lower from the previous survey. Mga kaibigan kong DDS, kung naniwala kayo sa akin noon na walang mga mas makakasama sa DDS sa mga Duterte ang parating yung pagbanat kay PBBM. Ito na ang patunay. Kasi nagsimula ang pagbulusok pababa ng popularidad ng mga Duterte nung inatake nila si PBBM starting in January. Prior to that, napakataas po ng rating ng mga Duterte. Kala nila kasi napakataas po ay pwede na nilang tulutin si PBBM. Ang sabi ko, nako, mag-iingat kayo sa mga kaibigan kong DDS. Mag-iingat kayo, maapektuhan ang popularidad ng mga Duterte sa ginagawa niyong pagbanat sa kanya na wala naman kayong ebidensya. Sabi-sabi, ang pinakagrabing akusasyon nyo is bangag si Presidente. Uy, wala naman kayong ebidensya. Yung ebidensya niyong video ay peke rin. Mas lalong napahamak ang mga Duterte. Okay, balik tayo sa balita. Okay. On the other hand, 26% of the adult, nababasa nyo ba? Palalaking ko ng konti. Ito na mabasa nyo. On the other hand, 26% of adult Filipino consider themselves independent or individuals who do not identify themselves as pro-Marcos, pro-Duterte, or the opposition. Okay? A 5% decrease from the previous tugon ng masa survey conducted in the survey. Kaya nga yung 5% po na nag-decrease ay napunta yung 2% kay Presidente Marcos. Siguro yung other 3% napunta po sa mga oposisyon na hindi po Duterte. Kaya masaya siguro si Kainaro at saka si Rubil Lingahan. Sabi ni JNL, okay, basahin na, babasahin ko na lang, hindi ko na ipopost. Kayo na nakakabasa. If some of those DDS smarten up, it will be better for all Filipinos. Plus, our enthusiasm will stop calling them dumb. Ganyan ba ang mangyayari? Sabi niya, kung lahat po ng kung yung mga ibang DDS ay magiging smart po, ay hindi na sila tatawagin ni Adintusen ng dumb na maengot. Natawa si Adintusen. Okay. Tama po ba? Okay. Ito ang analysis. Ito po ay hindi ko po analysis. Analysis po yan ng Okta. Dito po ang analysis ng Okta. Okta said that while the findings indicate a nominal change in the national level for the third quarter, analyzing the data for the last 3 quarters of 2024 suggested a continuing upward trend. So, ang nagkukontinue po yung pataas na pagtaas ng mga pro-BBM at pagbaba ng ating dating Pangulong at ang kanyang pangyayari. Ang sabi pa dito,
Since the first quarter, those who prefer to identify themselves as supportive of President Bongbong Marcos Jr. and a continuing downward trend to those supportive of former President Rodrigo Duterte. Magising naman kayo, yung mga DDS. Panay ang banat nyo pa rin kay PBBM. Mas lahat, di ba sabi ko sa inyo noon, kung di kayo titigil, patuloy ang pagbulusok ng popularidad ni BBM. Ano nang ginawa nyo? Nag-subscribe kayo sa channel kasi ayaw nyong pakinggan ang correct analysis ko. Di ba? Marami akong kaibigan na kinamuhian po ako. Pero inadvisehan ko na sila noon. Ayaw nilang maniwala. May mga kaibigan na kong vlogger pa rin na patuloy ang pagbanat kay Presidente Bongbong Marcos. Ano nangyari? Sinaktan nyo ang inyong mga idolo. Yung mga idolo nyo nga, nagsabing wala pang malaking pagkakamali si PBBM para batikusin. Sino nagsabi niyan? Mga kaibigan kong DDS? Si Presidente Duterte mismo. Hindi po ako nagsabi niyan. Kung nirespeto nyo ang inyong iniidolo, dapat gayahin nyo siya. Hindi na siya masyadong bumabanat kay PBBM kasi may mga pasaring pa rin siya. Kailan lang, in-identify ko eh. Okay. Ang sabi ng GMA, GMA News Online has reached out to the camp of Vice President Sara Duterte. Dapat manggasing na si Sara Duterte. Na tumahimik na lang siya during this election. Wag na siya makisawsaw. Daughter of the former President Rodrigo Duterte for her comment on the latest Okta survey that it has yet to respond as of posting time. Ang palagay ko, ang sasabihin nyo, survey lang yan po. Yeah. Huwag kayong masyadong magtitiwala sa survey. Yun ang sasabihin niya. It's a natural reaction from somebody who is down in the survey. Okay, yan ang una pong balita. Ito po, ang balita is, dito po ako, pati mga loyalista, nagalit sa akin. Sabi ko, hindi po mabagbago ng basa-basa si Presidente Bongbong Marcos tungkol sa ICC. Kasi mapapahiya siya. Okay. Mapapahiya siya. We shall not return to the ICC. We shall not hand over President Rodrigo Duterte if in case ICC issues a warrant. Yung mga statements niya. Pero, I'm sad to say, sumasok po ako sa aking kaibigang si Trump, and I took a contrary position sa ibang mga guest niya na sabi ko, hindi po. Antayin natin magsabi ang presidente na papayagan niya at makikiapit ulit sa ICC. Binatikos ako ng mga kapwa ko supporters ni PBBM, hindi nila alam, hindi sila masyadong nakikinig siguro na yan po ang posisyon ng presidente na inaayunan ko. Ako lang ngata ang political blogger na
Nagsabi niyan, lahat po ay naniwala kay Boying Rimulya. Sasabihin sabi ng kambal ko, sasabihin ni VP sa nasa 32 milyon na bumato sa akin lang ako maniniwala. Posibleng sabihin din yan. Nagaling po yung sabi mo. Okay. So, hindi po palakihan po ng views ito. Hindi po palakihan ng subscribers po ito. Ito ay labanan sa tungkol sa correct analysis of the political issues. Hindi po ako natatakot mawalan ng hindi po ako natatakot na mawala ng subscribers. Just as long that I know my analysis is correct. Sino ang tumama po sa analysis? Hindi yung bobo nyong, yung sabi nga, yung bobo nyong matanda na at hindi na alam ang sinasabing political analyst, a blogger, si Tatay Jack first. Yan po ang sabi nila. Hindi ko daw alam ang aking sinasabi. Pero hindi ba nyo ba napapansin, mga viewers ko, almost all the time, tama po si Tatay Jack first. Maski kontra po ang aking posisyon. Almost all the time, tama po si Tatay Jappers, yung mga sumusunod dito sa akin channel. That's why, kung gusto niyan tamang analysis, mag-stick po kayo sa channel ko. Hindi po ito palakihan ng channel. Ayun, pwede naman kayong hindi maniwala sa aking analysis. At least narinig nyo ang aking analysis na oftentimes ay tumutugma sa posisyon ni Presidente Marcos. Okay. Sabi niya. Ang nagsabi po, the Philippines will not return to ICC, Executive Secretary. Okay. Based on this, President is not expected to change his mind and now refer the Quadcom matter to the ICC. Just because nag-imbestiga ang Quadcom ay ipapasa na sa ICC. Ang gagawin ni Presidente Marcos ay siya ang Department of Justice ang mismong mag-iimbestiga. At inuumpisahan na po na imbestigahan yan. Okay. Sabi ni GNL Opinions. Basta nagkomento po, babasahin ko natin ulit. Sabi niya, pakinggan nyo kung paano magkomento si GNL. Kaya tinatawag natin siyang pinakamagaling sa buong SOCMED na magkomento. Okay. He is direct to the point. Okay. The 32 million was before the people did not know. BP Sara does not know how to handle government funds. Ako rin. Hindi ko pa alam noon. Lumabas lang ng may COA report. And the people didn't know that she is immature and unprofessional. Sa akin, alam kong immature siya, hoping that she will grow up, but hindi ko alam na she was unprofessional. Okay. Hindi ko talaga. Akala ko professional siya. Paglabas niya sa administrasyon, naging totally unprofessional po si VP Sara. Okay. Okay. Sabi ng anong dahilan? Ito po, hindi ko po alam itong, kaya importante po nandito kayo.
Anong isang dahilan kung bakit hindi po valid yung treaty? Kasi ang sabi na, may treaty tayo. Pero mayroon pa lang isang hindi ako maalam sa batas. Pero dito ko lang nalaman, dahil alam nyo ba na si Lucas Bersamin ay isang dating Supreme Court. So, between Lucas Bersamin and Boying Romualdez, sino ang paniniwalaan ng presidente? Dito po nyo malalaman ang argumento that shuts down the argument of those pro ICC na sabing may treaty daw tayo. Hindi. Ngayon ko lang po, additional ammunition ito sa akin. Pakinggan nyo ang justification po. Okay. The Philippines does not recognize the jurisdiction of ICC. Ayon sa balita, ulitin ko. Sabi ng balita, the Philippines does not recognize the jurisdiction of the ICC, with the palace saying in 2018 that the treaty was invalid. Bakit po invalid? Because it had not been published in newspaper. Hindi po na-publish sa newspaper. A requirement for domestic laws, but not for international agreements. Kailangan daw, it must be published. Okay. Sabi ng Palasyo, okay, the palace said Monday, as it reiterated government policy not to cooperate with its investigation. So, hindi po makikipag-cooperate ang ating gobyerno. Kasi if you surrender the documents of the court-cum hearings to the ICC, edi you are cooperating. Yan po ang hindi pwede. Do you understand why it is they don't want to turn it over to the ICC? What the ICC can do is to turn over their documents sa Philippine court. If they really want the justice to be served sa mga families of the victims of EJK. Kasi unti-unti na pong lumilitaw. Sabi po dito, Executive Secretary Lucas Bersamin, ulin ko, based on the story, Executive Secretary Lucas Bersamin made the statement in response to calls from lawyers like former Bayan Muna Representative Nery Colmenares, na pinsan po ng ating distinguished lady na si Maribel Sabala. Representative Colmenares to refer the proceeding to the ICC. Akala ni Nerico Colmenares nakakagat ang palasyo. Okay. Which the Philippines left in 2019 because of its inquiry into alleged EG case, extrajudicial killings. Okay. Ulitin ko. Sino ang tumama sa analysis? Mag-isa ko lang na kumontra doon sa sinasabi ni Boying Remualdez. You can look everywhere sa mga pro-BBM. Ako lang. Sino na napatunayan ng tumama ang analysis?
Although galit sa akin yung ibang loyalista dahil bakit ganyan daw ang posisyon ko. Hindi nila alam na yun din ang posisyon ni Presidente Bongbong Marcos. Hindi ako pro-Duterte. Okay. Ako ay pro-BBM. Okay. Pero, pag walang ginawa si PBBM, pabatikos po ito kay sa idolo kong PBBM, kung wala ka pong ginawa at hindi mo kasuhan ang mga involved po sa EJK, maski hanggang sa Presidente Rodrigo Duterte, ay dapat ako rin ay sasama na sa mga nananawagan na pumasok na ang ICC kasi wala kayong ginagawa. Pero may mga news na mayroon na pong gagawin ang administrasyon ng ating Pangulo. Yan po, malinaw ang aking posisyon. Kung wala pong gagawin ang ating presidente na kasuhan, yung mga involved, may kaugnayan sa EJK, ay isa na ako na aaraw-arawin ko siguro si PBBM tungkol dito sa hindi niya pag-asikaso sa pagkakaso sa mga na babanggit na gumawa ng mga krimeng EJK. Yan ang aking posisyon po. Okay. At saka, kung naakala niya na babalik siya sa ICC, wala akong magagawa kundi suportahan ang ICC. Kaso malinaw dyan, no? The Philippines will not return to ICC. Okay. Isa pang patunay na may gagawin po si PBBM, tinanggap niya ang resignation ni Leonardo. Okay. Tinanggap niya ang resignation ni Leonardo na isang iglesia ni Cristo. Mamaya may kaugnayan dyan po. Ang sabi dito sa balita, kung nababasa nyo, yan. Dumating si guitar with Soritra, let us support her. Him. Okay. I think he or she needs 10 subscribers. Okay, let us go back to the news. Marcos accepts resignation of Napolcon's Leonardo. Story by Ana Felicia Baho ng GMA Integrated News. Wala na masyadong kusus balloons, babasahin ko lang ang balita. President Marcos has accepted the resignation of National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo, who was being linked to the murder of former Philippine Charity Statistics Office Board Secretary Wesley Bayaroga. Kasama niya si Colonel Garma. Okay. Presidential Communications Acting Secretary Cesar Chavez confirmed this to the Palace reporters on Monday. Kumpirmado na. Bakit po napaka-importanting balita dito? Kasi being Napolcom commissioner, he holds a very powerful position. Ngayon, sinaglabasan na
ang mga ebidensya laban sa kanya, ay naibalak yata ang kapwa niya, mga commissioner, na kasuhan siya ng administrative case. So, pag na-proven na guilty ka sa administrative case, matatanggal ka. So therefore, moot ang academic na wala na pong administrative case. Ganyan din po ang nangyari kay Secretary Duque. Sinanlan siya ng administrative case. Kaso, wala na siya sa gobyerno. So, anong parusa sa administrative case kung wala na siya sa gobyerno? So, moot po ang academic po yung walang bisa yung kaso niya sa ombudsman o sa Sandigan Bayan, because ang dahilan po ay wala na siya sa gobyerno. So, hindi na pwede yung administrative case. Kaso, nandun pa rin ang criminal case tungkol sa graft charges po. Ang nawala lang kay Secretary, ex-Secretary of Health, Duque, is yung administrative. Bakit po? Wala na siya sa gobyerno. Okay. Natatandaan nyo na pinahanap ni Presidente Duterte si Colonel Ruina Garma ng isang INC. Ito po, ng isang INC. Bakit kaya? Nagtataka ako kung bakit INC ang pilit niyang iminumungkahi na gawing head of the Davao template. Ito po ang dahilan. Tignan niyo po ang aking analysis. So, ex-President Duterte Bongo visit the INC head Eduardo Manalo, reported on October 11, 2024. Yung former President Rodrigo Duterte, together with the Senator Christopher Lawrence Bongo, recently met with Iglesia ni Cristo Executive Minister Eduardo Manalo. Duterte and Go reportedly emphasized to Manalo the INC's strong ties with the Filipinos, as well as a church dedication to serving the people. Konektado natin yan sa revelation ni Colonel Garma. Kaya pala, ito, opinion lang po ni Tatay Jaffer. Kasi nung una, di ba yung ko narinig, bakit ba requirement na INC ang gawing head ng Davao template, which is responsible of EDK. Yung pala, ito ang purpose niya para makuha ang suporta ng INC tungkol sa war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte. Kitang-kita na ngayon ang dahilan kung bakit ipinilit ni dating Presidente Duterte na Iglesia ni Cristo ang mamumuno. So hindi po siya maatake ng Iglesia ni Cristo tungkol sa EGK, kasi ang namumuno po ay si Leonardo na miyembro ng EGK.
Okay. Crossing my fingers that Napolcom Commissioner Leonardo will start talking. Mayroon pong, you are right on point. Okay? Mayroon pong bali-balita according to Congressman Abante. Mayroong pahiwatig si Colonel Commissioner Leonardo, na dating colonel siya, na magsasalita o tatalakayin niya ang reward system at Davao template. So, isa-isa na silang magsasalita. Tingnan natin kung ito yung balitang yan. Give me a few seconds. Kung makita ko, hindi siya abante, ano? A few seconds lang. Kung di ko mahanap in 1 minute, we shall proceed. Okay? Hindi ko mahanap. Pero may magandang balita. Kapapasok lang. I'm sorry to interrupt. Dito didiscuss ko ito sa susunod po. Okay. Ito magandang balita po. Ganyan kagaling ang ating presidente. Okay. Ganyan kagaling po ang ating presidente. Dito po rin nyo makikita na up-to-date tayo. Marcos thanks UAA for pardoning 143 Filipinos. Diplomasya yan. Ganyan po kagaling ang ating presidente. Inaasikaso niya ang kapakanan ng ating kapwa Pilipino maski may kasalanan sa ibang bansa. Kasi Pilipino pa rin sila. Di ba kayo natutuwa na DDS na mayroon tayong ganyang presidente? Okay. Pero siguro sa susunod na LS ko na lang yung may balak si Leonardo na magsalita. Okay, one more time. A few minutes lang po. Okay. Sandali lang po. I'm trying to give you talaga. Hindi ko talaga mahanap pero may balitang ganyan. So, patuloy na tayo sa balita. Okay.
So, ulitin ko, may connection pala ang pagpili sa INC sa ang pakay niya ay para hindi siya, para suportahan siya ng INC tungkol sa laban niya sa laban sa war on drugs. Okay. Bakit ngayon bumibisita siya sa INC? Para hinihimok, palagay ko, hinihimok ang INC, Iglesia ni Cristo, na ipagtanggol siya. Katulad ng ginawa ni Richard Gomez sa hearing. Lumitaw ang kabobohan niya. Dinidepensahan niya ang pinaggagawa ng kapulisan. Okay. Yun ang pakay ni Presidente, dating Presidente. At saka para hindi niya siguro ang suporta ng mga Iglesia ni Cristo sa Davao. Pero ang malamang na ang pakay niya ay para suportahan niya siya ng INC sa investigasyon tungkol sa EJK na hindi siya dapat ihabla o hindi siya dapat kasuhan kasi suportado siya ng INC tungkol sa war on drug. Yun po ang malinaw diyan. Bakit of all people will he visit the head of the Iglesia ni Cristo? Ay mapapasama ang mga Iglesia ni Cristo kung ipagtatanggol po nila ang ginawang pagpatay sa mga inosenteng tao dahil sa EJK. Yan po na kaya ito po ang tawag dito is political power move. Political power move ni dating presidente. Napakahusay niya talagang mga politiko na I have to say that he is a very seasoned and very thoughtful politician. He knows what to do. So he's trying to convince INC to support his war on drugs. Sana po ay hindi po siya mag-succeed because magkakaroon sa conflict yan kay PBBM. Either he supports PBBM or he supports the Duterte. Ay titignan niya ang survey. Ay 15% na lang ang sumusuporta sa mga Duterte. So, palagay nyo, what do you think? Will the INC support PRRD? Okay. So, tapos na tayo doon. Hindi pa nababalita yan. Hindi pa na-analyze yan ng ibang political bloggers. Okay? Okay. Ito, nakakatuwang balita ito. Di ba sabi ko, lalong nalagabak si Sen Imee dahil sa pambabastos niya sa kanyang kapatid. Nagpunta ako sa magaling na vlogger na si Trunks. At nandun si Sen Imee na kini-question lahat yung mga polisiya ng kanyang kapatid. Sabi, import daw tayo ng import. Anong gusto mo, Sen Imee? Magutom ang Pilipino? Ang sabi niya, unahin daw ang mga Pilipino na magsasaka. Yun po ang ginagawa. Kasi sabi daw niya, naka-imbak ang mga palay doon sa Cotabato at sa Mindanao. Hindi pa, tangengot naman si PBBM, kundi po niya alam yan. Siyempre, bibilin po yan.
Bibilin po yan kaya puro kasinungalingan ang lumilitaw sa bibig ng ating Sen Imee. Pilit niyang nakikipag-alyado sa mga bumabagsak na Duterte. Mahusay ba siyang politiko? Hindi. Sabi ko na ba, di ba noong sinabi ko na yun na ang topic ko, binastos ba ni Sen Imee si PBBM? Yan po ang resulta. Okay. Namamangka siya sa dalawang in-laws pero mas pabor siya sa isang bangka na ang lulan po, ang nagdidirekta ay ang mga Duterte. Hindi ba niya alam yung mga survey? Pang-18 na lang siya. Okay. So, as I said, ang most accurate po na yung octa, medyo accurate din naman ang Tangere. Okay. The latest survey of Tangere shows brothers Erwin and Ben Tulfo top 12 among the 66 bets in the list of Commission on Election. Diba sabi ko, all the past surveys, kasasabi ko lang noon, kailan will be thrown out kasi wala na po sa mga kandidato ang mga Duterte. Hindi na po sila tumatakbo. So magbabago ang komposisyon ng mga kandidato sa pang-senado. Kabago-bago lang ito. Conducted from October 10 to 12. October 10 to 12. Kabago-bago lang. The survey found had Erwin Tulfo leading the pack of 62.33%, followed by his brother Ben Tulfo at 49%. So ang layo. 13% ang layo. Sigurado na mananalo si Erwin Tulfo kasi mahusay siyang pumili ng cabinet position, yung DWSD. Di ba? Puro ayuda yun. Okay. So, 1 and 2, si mga Tulfo brothers. Third and fourth ay Tito Soto at saka si Pia Cayetano. And then, napakalakas ni Senator Bongo. Pero, hindi pa nalalabas ng gusto ang pagbubunyag ni Garma na sinangkot siya sa EGK reward system. Kaya bababa siguro si posisyon ni Senator Bongo. Sa aking posisyon, sorry Senator Bongo, pero sa aking posisyon, mga engot lang, mga bobotante ang boboto sa'yo. Kasi deny ka ng deny. Alata naman, mayroon pong reward system. Kaya dumami po ang EJK. So, malamang babagsak pa yan si Senator Bongo. Okay. Former Senators Manny Pacquiao, 42.21%, and Ping Lacson, Independent, took 6 and 7. While Mayor Makati City Mayor Abby Binay was in 8th place. Ang hindi nakasali yata dito ay si Camille Villar. Okay. Former Senator Benar Abalos was in 9th place.
Dati-dati wala po siya sa top 12. Pero ngayon, the latest Tangere survey po, nasa pangsyam siya. 33% po ang nakuha niya. While Rodante Marcoleta took 10th place, mga engot din ang boboto sa isang protector ng mga Duterte na dirty politics ang ginagamit niya nung akusahon niya si COMELEC Chairman George Garcia na tumanggap ng suhol galing sa Miro Corporation. Hindi ko po iboboto yan. Sa aking pananaw, mga engot lang ang boboto kay Rodante Marcoleta kasi dirty politics ang pinapractice niya. Kita mo yun sa hearing? Tradition, pero nung si BP Sara ay nag-break ng tradition by not taking an oath, wala siyang sinasabi. Wala siyang sinasabi. Ano kayo? Boboto nyo si Marcoleta? Kung ikaw ay tawag ni Arindusen, DDS, Dumb Duterte supporter. Boboto mo yan. Katakataka, wala si Vic Rodriguez. So mali pong okay. Ayan, thank you, Kambal. Sabi ko, yan ang hinahanap ko. Ang sabi ni Kambal, Quadcom says Leonardo hits at validating cash for killings, Manila standards. Yan po ang patunay na hindi po ako nagsisinungaling. Salamat sa suporta ng aking kambal na si RN2Zen. Hindi ako magbibigay ng fake news dito. Hindi ko lang mahanap kanina. Kasi masyado na marami akong didiscuss. Ulitin ko. Mga engot na lang ang boboto kay Rodante Marcoleta. Nung last 2022 election, naduwag siya. Puro paepal na lang si Rodante Marcoleta. Huwag kayong maging engot. Okay. Sharing 12 were electionists Lito Lapid and Francis Tolentino. Nakapasok sila, pero delikado pa sila. Sabi dito, 9 of the top 12 belong to the administration Alyansa ticket. One is from PDP na pro-China. Alam niyo ba kung bakit ko sinatawag na pro-China yan? Noong sila po ay nanalo in 2016, ano ang unang ginawa nila? Nagpunta sa China para to be indoctrinated by the Communist Party of China. Sabihin nyo, nagsisinungaling ako, I can provide you with news stories about it. Okay. So, sa siyam po, sa 12, siyam ay sa ranks of the administration party. One is from PDP and 2 are independent bets. Bali, 11 po. 11 po ang kalyado po ni PBB, 10 po ang kaalyado po ni PBBM kasi Ping Lacson ay kaalyado
guest candidate ng alyansa. Ang hindi po kandidato or included in the Senate slate of the administration is Bongo and Bintulfo. Sabi ni ang kaibigan kong si Trexie, nako patay kung mag-testify na rin si Colonel Leonardo. Sigurado may makakasuhan at may maiimbestigan. Correct! Ang galing ni Trexie Villa. Yan po ang magiging resulta na nakita niya siguro na bumaliktad si Garma na isang pinakamalapit sa kanila na police officers aside from Bato kay Presidente Duterte. Bakit? Mayroon daw siyang gathering sa Malacanang ng mga general at siya lang ang colonel. Pero siya ang pinansin ng dating presidente, hindi yung mga general. Ibig sabihin, magsyota ba sila? Ayon kay Montulfo po, ay magsyota daw sila. Okay. That remains to be proven. The Rihanna Garma has denied she has a relationship with the president. Okay. Dito, patuloy tayo sa pag-analyze. He highlighted, okay, sa balita, he highlighted the case of Imee Marcos, who currently ranks in the top 18, pang-18 na of senatorial survey results. Bakit po? Kasi binastos niya niyang kanyang kapatid at saka hindi rin siya iboboto ng mga DDS kasi sinabi ni BP Sara na wala na pong kalyadong Marcos. Matigas ang ulo nitong si Imee. Dapat baguhin niya ang style niya. Dapat suportahan na niya. Wala nang pag-asa yan sa mga DDS. Baka nakakala niya because of her support, maging magkakaroon ng visa yung Sara Duterte, Sen Imee tandem in 2028. Baka yun ang iniisip niya. Kung yun ang iniisip niya, ay matatalo rin siya. Mag-isip-isip na siya. Kasi lalo na tayong mga Pilipino, we honor yung kasabihan, blood is thicker than water. Hindi po ino-honor yan ni Sen Superate. Gagaling ko lang kay Trunks eh. Puro paninira tungkol kay mga pulisiya ng ating magiting presidente. Isa pang sabi po ni Trexie Villan, kasi kung ako din si Colonel Leonardo, it's of no use na manahimik ka pa. For what? Makakakal din naman, di rin titigilan ang Quag Commission na maghalungkat. At least, kung magsasalita siya, makakatulong pa. Correct. Baka naging state winter siya, bababa ang kanyang sentensya. Yan ang kahirapan sa you adhere, you accept ang mga karumal-dumal na utos para sa iyong personal interest. Kasi lilipas din sila. Hindi niyo ba alam na walang bahong hindi nabubunyag? Okay. Sabi ng kambal ko, tama, Ma'am Trexie, may chance pa siya na babawasan ang kaso niya
Leonardo. Okay, just what I said. Parehas kami ng pananaw parati nitong kambal ko. But because of the ongoing, ito sabi, okay, she was originally part of the administration team and then later on went on to be an independent. She had plenty of time to withdraw from the slate before it was announced. Bakit inatay niya? I-announce na kasali siya. Tapos siya ay umurong. Simple lang. Para ipakita sa mga DDS na siya mismo umuyaw sa kanyang kapatid. Therefore, dapat suportahan siya ng mga DDS. Pero, ang hindi niya nalaman, yung 38% na sumusuporta sa kanyang kapatid, ipinagpalit niya sa 15% na sumusuporta sa mga Duterte. Ulitin ko, Sen. Imee, magising ka naman. Ipinagpalit mo ang 38% na suporta kay Pbbm sa 15% na sumusuporta kay PRRD. Di ba? Kabubuhan yan? Kala ko ba natalino ka? Kabubuhan yan. Sen. Imee. Ang sabi ni Sexy Villa, at least kahit nakagawa sila ng krimen, kapag nagsilta sila ngayon, big sabihin ay may pagsisisi. Oh, napaka-generous mo, Sexy Villa. Hindi na kasing angas noon. I like that. Sexy Villa. Okay? But sabi niya, but because of ongoing concerns with her brother, kasi parati niyang binabatikos ang kanyang kapatid, binabastos pa niya, and our current Vice President, kasi umaayon siya sa Vice Presidente na ang mga Duterte ay 15% na lang. Now, she's in the top 18 in our survey. So, that's the effect now of the alliances. So, kipag-alyado siya kay Vice President Sara Duterte. Yun ang analisa ng Octa Research na puro taga-UP. On our August survey, she was top 12. Nasa top 12. Last month, she was unti-unti ng pauruma. Last month, she was top 14. Pababa. Nakikita niyo ang projection ng kanyang pagbaba. Last month, she was in the top 14. Now, she's the top 18 in our survey. Pang-18 na lang daw siya. Aywan ko kung akan. Ay, naku. Okay. So, that's the effect now of the alliances. Matuto ka, magising ka. Senator Imee. Okay, mayroon pa dyan, dahilan. Kasi, isa pang dahilan, ay maka-China ka. Isa pang dahilan, nababa pa po ang rating ang pwesto ni Bongo is hindi niya binabatikos ang China. Maka-China yan because of his alliance with President Rodrigo Duterte. Okay. May mga analysis lang ito. Okay, balik tayo sa balita. The Peña Flor also addressed the recent rise in the voter preference for Abalos, attributing it to alleged Chinese spy concerns over the Philippine offshore gaming operators.
Oh, yan to. I think that is a right analysis. Kaya sumikat si Ben-Hur Abelos. Okay. Re-electionist Bato del Rosa experienced a sharp decline in survey rankings from 6th place last year. Pang-anim pala siya. 17th in the most recent polls. Ito lang masasabi ko. He should be proud. Mas mataas ranko niya. Kay Senay mo. Imagine that. Imagine that. Mas mataas pa ang ranko ni si Pancherman kaysa kay Senay. Ba't pipinindik ko yan? Ipinindik ko si Bato at Senay. Alam nyo, mga kaibigan, magpapatunay yan. Yung mga talagang sumusubaybay sa akin. Most probably ko, she might fall out of the magic 12. Sabi ko, yung kwan. Tama na naman ang analysis ni tatay. Na pag hindi gusto ang sinasabi ko o nagdi-disagree, nag-unsubscribe. Hindi sabi ko nga, hindi ito paramihan ng views, paramihan ng subscribers. Ang labanan dito ay kung tumatama ka sa inyong analysis. Okay. Sabi, ito na naman si GNL. Pagmasa niyo kung how he presents his arguments and opinions. Sabi niya, Sen Imee's decline is what I am hoping for leading to her failure to win re-election to the Senate in 2025. Sapat nga, wag natin pa re-elect para matauhan sila. Blood is thicker than water. Ang sabi niya, pinangangalagaan ko ang aking pagkapatid. Kaya ko kinokontra. Pangangalaga ba yun? Yung statement mo yun, pwede mo kang kumontra privately. Ginagawa mong public po. May dumating na po si Heaven Altamirano. Thank you po. Thank you. Yung nagtamtak na. Don't forget po yung mga silent viewers. Tulungan po nyo ang aking channel. Mag-subscribe na po kayo. Nakikiusap po ako. At mag-like and share. Kunti ang nagla-like. Siguro. Kasi gusto nyo ng mga fake news. Gusto nyo ng mga hindi marunong mag-analyze? Kung gusto nyo ng tumatama ang analysis, mag-subscribe na kayo sa aking channel. Okay. Balita, an analysis po. He attributed this drop to growing public concern over the Duterte administration drug war. Okay. Nakakatulong ang investigasyon ng Kamara sa EJK killings. Mas lalong dinurog ni Espinosa si Senator Bato sa kanyang testimonya. Yung si Marcos nga napagalitan ng mga quadcom na bisto na puro kasinungalingan ang sinasabi ni Colonel Marcos, yung 5.1 billion daw na pag-aari ng mga Espinosa ay hindi pala totoo. Ang yabang-yabang pa niya. Hindi niya alam na mahusay yung mga kongresista sa quadcom. Inalam nila sa AMLAC. Okay. Ito, malapit na tayong mag-end. Okay. Dito, maraming topic po ang
ang makukuha nyo. Don't forget to subscribe lang po. Pakitulungan nyo ang aking, nandito na ang aking Reyna Lintek. Okay. Salamat po, Ma'am Lintek, for your support. Sana lahat ng Team Lintek ay sumugod. Okay. Hindi baling di siya sumugod, basta nandyan ka. Okay. PBM supporters should ignore PBBM substance with regards to Sen. Imee's rejection of his list of Senate endorsement. Tama po si GNL. Sure na, although I idolize PBBM, hindi lahat po ng sinasabi niya ay aking susundin. Sa kaso ng kanyang pagsuporta sa kanyang ate, ay hindi ko po susundin si idol natin, si PBBM. Kasi ang prinsipyo po dito, malin natin ang bansa natin kaysa sa iniidolong politiko. Right on point ulit, ang pinakamagaling na mag-comment sa buong SOCMED na nandito po sa aking channel almost exclusively. Hindi po nagpupunta yan sa iba, except perhaps kay Kainaro na super galing din. The best na mag-vlog po. Okay? Maski marinig ako ng ibang vloggers, pero totoo yan. I stand by my opinion. Okay. Ito na, bagsak na naman dito. Okay. Kabago-bagong pasok po. Most Filipinos want back of pro-China candidates in 2025 polls. Ay, because of this, magbabago po. Yan. Magbabago po ang tono ng ibang kandidato. Magiging plastic na naman sila. Bigla silang atakin ang China. Okay. Sabi po ni Limer's Vlog, Hong Kong Angels. Mayroong dumating na Hong Kong Angels po. Good morning, evening sir, Tatay Jack first. At sa lahat dito sa comment section, thumbs up, done have great blessed day to all. Keep safe always. Thank you for your concern and for your love and care. Limer's Vlog, Hong Kong. Okay. Yan ang mga gusto kong mga viewers. They care. Okay. Ulitin natin balita. Most Filipinos will back pro-China candidates in 2025. Kaya yung mga kandidato ay umpisa na tirahin, batikusin ang China. Most Filipinos are opposed to supporting electoral candidates with pro-China agendas, a survey found. Mga ingot lang itong mga kandidato. Panay depensa sa China. Conducted, patuloy tayo sa balita, conducted from September 6 to 13, Pulse Asia survey asked 1,200 respondents whether they would support candidates who are currently in favor of China have done so in the past for the 2025 midterm election. Ayun po. Isali mo na dyan yung hindi po binabatikos ang China. Okay. Around, sa balita, no? Around 7 in 10 Filipinos, 7 sa 10 Pilipino ang nagsabing hindi sila susuporta sa pro-China candidates. Samantalang 5% lang ang nagsabing
they susuporta sila. Sino yung 5% na yan? Mga DDS yan. Mga DDS na bulag. Mas mahal nila ang China yata kaysa sa Pilipinas. Nearly 1/4 of the Filipinos, 23% are still on the fence about the issue. So kung 15%, yung 10% po dyan ay mga DDS, yung 13% ay hindi pa alam kung susuporta sila o hindi kasi siguro paborito nila yung nagkakandidato. Pero isip-isipin nyo, yung on the fence, sino mas mahal nyo? China o ang Pilipinas? So, mas dadami po ang sasang-ayon sa they will not support pro-China candidate. Although it's still small in number, Mindanao exhibited the highest support for pro-China candidates in all regions, with 1 in 10 Filipinos, or 10% in the area, they would offer their support. Mindanao. Kasi, bakit? Kasi Duterte stronghold ang Mindanao. Pero maski doon, remember, 10% na lang. Yan na pinakamataas na nakuha nilang sumusuporta sa pro-China. Okay. Despite this, majority of the respondents in Mindanao, or 74%, said they will not support pro-China candidate. Kaya kayo mga kandidato ay dapat magbago na. Sino-sino sa Magic 18 ang considered the pro-China? Mga engot lang ang boboto sa mga kandidato na ito. Okay, mga engot. Isa ba kayo sa mga ibang mga engot? Pro-China candidates are yung mga hindi binabatikos ang pambubuli ng China ay sina Sen Imee Marcos, Bagsak number 18, Bongo number 5, babagsak din yan. Si Bato de la Rosa, pang 17. Si Rodante Marcoleta Palaiko, matatanggal yan sa top 12. Okay. Yan po. So tayo, di ba nung mga nakaraang buwan, parati kong sinasabi, do not vote for candidates who support China and hindi binabatikos ang China. Napagod na lang ako kaya hindi ko na inuulit-ulit kasi parang walang naniniwala sa akin. Yun pala, marami parang naniniwala, kaparehas ko. Sabi ni RN2Z, binati ni Ogbot si Limer's Blog. Binati ka ng best commenter, Limer's Blog. Nag-alab ang pagiging makakabayan ng Pilipino. Patunay ang latest survey. Ayaw sa mga politikong panatiko sa China. Correct. Kaya lalo na bababa ang popularity ni BP Sara, nakakalungkot. Pero kung mahusay siyang politiko, kukontrahin niya ang kanyang ama sa posisyon, at least sa China. Okay.
Sabi pa ng kambal ko, mauulit ang nangyari sa nakarang leksyon sa Taiwan na kung saan talo ang kandidatong sinuportahan ng China. Mangyayari yan sa Pinas. Opo. Pero money talks. Pag dinaha ng campaign funds ang PDP, ay may pag-asa sila. Kasi may misinformation. Mayroong AI deepfakes. Puro sira niyan. Baka ito na ang dirtiest election sa Senate. Kasi magkakaroon ng siraan at siraan. That is good news. RN2 said Duterte will start falling. Hopefully in Davao also. Ay, malabo sa Davao. Contrary po ang aking opinion dan. Agree. Sabi ng kapal ko, agree. Agree din. If that happened, kung mangyayari, katapusan na nila. Hindi ang statement mo is katapusan na nila talaga kung mangyayari. Pero hindi yan mangyayari. Baka. Pero I will be very happy kung I am proven wrong. Sasabihin ko, hindi po mangyayari, but I will be elated if my analysis is proven wrong. Okay. Ano naman ang sabi ng ikinakandidato? Kayo mga, you're on the fence. Wag na. Isulong natin. Kasi GIBO, TEODORO. Sabi ni Trexie Villa, their empire is falling down. Kaya nga bumilita sila sa INC to refer po and to get the support of INC sa EGK war on drugs. Okay. Kaya, sana naman yung ibang political bloggers wag nang mag-iintriga sa mga secretary ni Pbbm. Nawala naman silang ebidensya. Sabi mo, bakit mo binabanatan si Boying Romela? Kaso may ebidensya ako sa sinabi niya. Di ba? May ebidensya ako. Siya mismo ang nagsabi. Iba yun. May ebidensya ako. Sinabi niya yun. Hindi nasabi-sabi. Agree. Yeah. Their empire is falling down. Okay. Ang sabi niya, GIBO, kita mo kung gaano katatag ang ating kandidato for 2028. GIBO, TEODORO. China's commitment to dialogue. Questionable, ibig sabihin, huwag kayong maniniwala sa sinasabi ng China. Puro press release lang yan. Sabi ni Trexie Villa, wish ko rin, RN2 lahat ng matatalo na kandidato ang sumuporta sa China. Yan din ang wish ko. Pare-parehas tayo. Everything has an end, even the good. How much more the bad one? Wake up, Filipinos, especially the Bayan. Yun. Sana, nagdilang ang Hilka Kambal. Okay. Ito ang patunay po na matatag po si GIBO, TEODORO. Okay. Suportahan na po natin. Wag na tayong mag-atubuli. Kailan niyang nasabi po yan? Balita yan sa lahat ng news outlet. Okay. Defense Secretary GIBO, TEODORO said Monday that China's commitment to a dialogue with ASEAN countries, including the Philippines, about the
of West Philippine Sea is questionable. Di ba? Ang China ay nireject po yung Code of Conduct Proposal Statement ng ASEAN. So hanggang pakitang tao lang sila. Okay. Sabi ni GNL Opinions is spread the word where you are from, where you are into sense. Okay. So, siya na mismo, diretsahan siya magsalita. Malumanay, pero may intindihan mo. Sabi niya, they are well committed to dialogue. Yun ang sinasabi ng China. Di lang na-translate ng mabuti ng reporter. Okay, balik sa balita. However, the problem is that they are the only ones who believe what they say. Sila lang daw ang naniniwala sa kanilang sinasabi. If they are committed to dialogue, it should be believable. Kailangan kapanipaniwala ang sinabi mo pag committed ka sa dialogue. Ang galing ng sinasabi ng kandidato natin sa 2028. Kung maraming susuporta, mukhang wala pang masyadong sumusuporta. I am so disappointed. Okay. The Defense Secretary is committed to a dialogue. As said, the Philippines is committed to the dialogue as President Marcos gave the marching orders for it. Sabi ng ating magiting na SEC of DND na committed naman ng Presidente sa dialogue. Kaso, ni-explain niya, we are committed to a dialogue as long as we know we are not being unharmed. Ibig sabihin, hindi tayo nabubudol at sinasaktan. Hindi ba? Dapat yan po ang tama. Ganyan po. Unlike yung mga ibang presidentiables, hindi po sinasabi yan. Okay. In a statement, ito po ang sinasabi, kaya hindi niniwala si GIBO TEODORO. In a statement, Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, China is committed to settling the maritime differences with countries concerned. Sabi ng China, with the joint effort of China and Asian countries, the situation in the South China Sea is generally stable. Kamakailan lang ay binaterkano nila ang BIFAR vessel. Ha? Maniniwala ba kayo? Example. China remains committed to settling maritime differences with countries concerned with through dialogue, consultation on the basis of respecting historical facts and international law. Kamakailan lang. Binomba na they attack yung Vietnamese fishermen. So, taliwas yung sinasabi na sa actually ginagawa nila. Okay? Salamat, GNL Opinion, sabi ni RN2Sen. Chexibilia too. I've heard many times from TATAY that you have DDS friends. Oh, maraming kaibigan ng DDS si Chexibilia. I'll give you an example. Si Pia Di Gospel, si Junior Santos, they are friends of Chexibilia. And they are my friends also, but others ay namuhi na sa akin.
because of my strong position. Okay. Ito, tungkol naman kay Harry Roque. Last na po ito. Mrs. ni Harry Roque tumakas sa Pinas. Ang tapang-tapang nilang magakusa sa administrasyon. Pag sila na ang naakosa, lilikas na sila sa bansa natin to avoid the question. Ito po, patunay na mga paratang nila parati ay walang ebidensya, pero matapang silang mga paratang. Pag sila na ang pinaratangan, ay ayaw nilang humarap sa Kongreso. Sabi ni Tex Villa, meron po Sir General opinion. Kapag kuhoso siya, si Ate Pia, bagbagan kami sa lapia. But before we end, live ayos na kami. And our friendship is not affected at all. Diba? Parating kung sinasite na ang example, ang pagkakaibigan ni Miss Pia di Cospel at saka si Villa, hindi dapat ang politika ay sanhi ng pagkamuhi sa isang tao. Maski anong kwan. Okay. Kinumpirma ni Laguna Representative Dan Fernandez na tumakas na palabas sa Pilipinas ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Sabi daw ni Dan Fernandez na tumakas na palabas ang Pilipinas. Okay. Si Mala Roque ay inisyuhan ng warrant ng Quad Committee sa kanang Kamara de Representantes dahil sa hindi pagdalo sa mga naunang pagdinig ng komite. Binubusisi ng komite ang pagtaas ng yaman ng mag-asawa sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaya pinagsusumiti sila ng mga financial record. Kasi ilang beses ko na po itong tinagit. Nung prior to 2016 or 2016, at the onset 2016, ang corporation nilang Diancham ay 125,000 lang ang asset. Noong 2018, naging 125 million. Bakit po ganon ang inilaki ng yaman ng mga Roque? Okay? Mm-hmm. Kabilang ang statement of assets, liabilities, and net worth noong panahong nasa gobyerno pa ang ating presidential spokesman. Inaalam lang ang financial record. Sumabdo na sila. Nagtago na nga si Marites Roque. Inihingi ng komite ang medical certificate ni Myla kung bakit hindi siya maaaring dumulo sa hearing, pero ang ipinadala ay reseta ng kanyang doktor. Reseta, hindi medical certificate. Iba yung reseta sa medical certificate. Okay. Unfortunately, wala na sila. Meaning, wala na rin dito si Roque, si Harry Marites Roque. They evaded the hearing. As a matter of fact, I think she went out of the country prior to us asking her those certifications coming from the hospital. Wika ni
Fernandez. I think it's an Asian country. It's either Singapore or Malaysia. Dagdag pa niya. That is the last news item. Ang sabi, okay, meron din mga pumapasok sa lahat namin mga DDS pero we respect their opinion. Dito rin may mga pumapasok. I'll give you an example. Si Mylene. Binabasa ko, kaya lang hindi na siya bumalik. Ayaw ko. Ayaw niyang marinig ang katotohanan. Pero to complement Mylene, magaling naman siya. Matalino naman siya. Trexie Villan, have their views not changed with the quite findings about EGK? That is a $1 million question. Okay. Salamat po sa pakikinig nyo sa aking LS. Remember po, lahat po ng ipinapublish dito, wala pong fake. As much as possible, kung mayroong video, ipipresent ko po yung video. All the news items I have read were sourced. Iba lang ang interpreting, ang aking analisa, ay pwede kayong kumontra sa aking analisa, and I will respect that. Pero yung mga binabasa kong news ay garantisadong hindi po peke. So, pakiusap ko dyan sa mga silent viewers, please subscribe to this channel kung gusto nyo ng hindi peking news, gusto nyo news na hindi intriga, gusto nyo news na parating mayroong ebidensya, hindi katulad ng ibang channels na mag-aatake ng walang ebidensya. Sabi ni Trexie Villan, sad to say, general opinion, GTFP, senior na si ate is getting worse. Sabi niya, binayaran daw si SMR and FL ang bumubuo ng Quad Committee to turn around the Duterte. Sabi mo na dinayaran, Trexie. Pero ang lumalabas doon ay paano mo mapapasinungalingan. Assuming na binayaran, okay. Pero may mga bagay doon na lumalabas. Paano nyo pachisunungalingan? Okay. Yun ang sagot ni Trexie. Okay. Salamat sa last comment, Trexie. So, wala si Ruel Lingan. So, that ends our live stream for today. Remember po, I love you all. Patugtog tayo ng ating closing song. Okay? Ay, kailang oras po tayo. Magit 3 oras din. Bye. PBM, hindi po matiko rin. Halina kayo, katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news,
yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito. Bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating namahal na Pangulo. Loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-umento na at magpanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan dyan. Tabay God bless everyone. Sana ay pagpalain kayo ng may kapal, okay? Don't forget to like and share and mag-subscribe na po kayo dito sa aking channel. Okay? And see you in my next LS tomorrow perhaps. Okay? Bye. I love you all. Okay? Stay safe.